Good afternoon sa UAE, sa Pinas. Good evening. Welcome to Jhay and Mai Live. My name is Maika. Maika talaga yung real name ko. Ang nickname lang is Mai. So, kaya Jhay and Mai. Nag-start kami sa YouTube noong July 17, 2019 dahil gusto nga namin i-share yung mga travel experiences namin. First, wedding anniversary namin is dun nga sa Bali, Indonesia. Second year wedding anniversary naman namin, nagpunta kami sa Georgia and Armenia. Third anniversary namin last December lang, 2019. Nagpunta naman kami sa El Nido and Puerto Princesa, Palawan. Itong mga travel vlogs na to, yun yung mga una naming upload sa YouTube. Kahit dun sa Facebook. Travel vlogs, yun yung kung saan kami nagsimula. And then, after few months of posting ng travel vlogs, nag-start naman kaming mag-upload ng mga challenge videos. Yung mga nakakatawang challenge videos na makikita mo sa YouTube. Yun yung mga next content na sinimulan namin sa YouTube at sa Facebook. Para hindi lang travel vlogs ang nakita. And then, there comes this 2019 December, yun yung last travel namin. 2019 December, hindi pa nagbo-boom ang coronavirus. Hindi pa siya pandemic nung time na yun. First week of January, andito na kami, nakabalik na kami sa Dubai. Bago pa i-announce ang lockdown, ang quarantine. Yun na yung period na bawal mag-travel. Nung nag-lockdown, nag-start kami mag-TikTok. Tumagal yung pagte-TikTok namin ng 2 to 3 months. Nag-focus kami doon ng everyday upload. Siguro 3 videos. Tumabot pa kami sa 10 videos per day. Thankfully ngayon ay nasa 11K followers na kami. Not much, but at least we passed the mark of 10,000. When we reach 10K followers, that's the start of our TikTok tip vlogs. Ito na rin kasi yung content na pwede nyong gawin sa bahay. Kung napapanood nyo yung mga videos namin before, na-mention namin yung sustainability. Sustainability is dapat meron ka mga content na pwede mong gawin anytime, anywhere. Dahil nga nag-lockdown at hindi pwedeng lumabas, nag-start kami ng contents na how-to videos. Si Jay, syempre may mga hilig din siyang gawin. Like gaming. Kaya naisip rin naming mag-start sa game streaming sa Facebook. Actually, konti pa lang yung viewers niya noon. Hanggang sa nakakilala na siya ng taong parehas sila ng hilig. Gamers din. Nakakilala rin siya ng mga taong willing siyang suportahan. Like, ito nga, itong mga viewers natin ngayon. Sila Johanna, si King, si Angel. Hanggang dumarami rin yung viewers niya. At dumadami din yung followers namin sa Facebook. Jay, nag-start siya sa stream. Ako naman sa TikTok and YouTube uploads. Yan yung mga focus namin. Half ng YouTube subscribers namin ay galing sa TikTok. At syempre, interesado sila sa mga TikTok tips. Kaya naman, nakaabot kami sa 1K subscribers. Ayan na. Ngayon na nagkaroon na kami ng 1K subscribers, doon na naman kami nag-start mag-upload ng YouTube hacks. Ayan, alam nyo na ngayon ang journey ng aming social media accounts. Kung mapapansin nyo, ulit-ulit kong binabanggit ang salitang start sa bawat additional activity namin sa social media. Yun yung term na ginamit ko talaga, start. It's because we want to show you that we are what we are right now because we started something. Pwede ko naman sabihin na lang na we tried. Trying kasi is an attempt. You are still not sure whether gagawin mo ba or hindi na lang kasi iniisip mo mahirap. Kumbaga, hindi siya in full commitment sa sarili na gagawin mo to. Do you guys agree? Pero kapag ang focus mo is to start, that word pushes you more than trying. Starting is an act. To take a first step. Kasi eto ha, pakinggan nyo. I'll try to upload videos on YouTube. Compared to, pakinggan nyo to ha, I'll start uploading videos on YouTube. Yung sa una na I'll try to upload videos on YouTube, parang may doubts ka pa. Gagawin ko ba o hindi? Doubtful ka pa kung gagawin mo ba siya. While dun sa pangalawa na I'll start uploading videos on YouTube, may firm decision siya. Na I'm sure if you'll say those words, you'll do it whatever it takes, whatever happens. You will start doing it. This applies to anything you do. Hindi lang siya sa pag-YouTube, kahit sa pag-exercise, kahit sa pag-aaral, paghahanap ng work, sa gaming, sa relationship, in whatever you are dealing. As long as maganda yung patutunguhan ng mga pinaplano mo, kahit wala kang makuhang suporta sa pamilya mo or kaibigan, start doing it. Just start. Kasi yun nga, that plan of yours is just a plan until you start doing it. Like I've said, it's not just about uploading on YouTube or being in
social media. It applies to anything that you are dealing with. Your journey to success may take long or maybe maikli lang. Lagi mong tatandaan, starting on something is a lot better than doing nothing. Kung marami kang wish, I wish ganyan ako ka-fit, I wish marami rin akong subscribers, I wish magaling ako magluto, I wish may business din akong ganyan. Stop wishing, start doing. Sana yung mga nakinig dito sa live na to ay nakakuha ng something from us. Hindi rin madali yung journey namin. Sana may natutunan kayo sa pag-share namin ng aming social media journey. Sana na-inspire namin kayo. And I hope to see you grow kung saan man ang napipili nyong larangan. Naks naman larang. Ang lalim! Shucks! Pero in case you've decided na to start doing what you want to do dati pa, we'll be happy, very, very happy for you. Itag nyo kami, let us know na kayo yung nakapanood ng live na to at na-push kayo na magsimula na dahil pinakinggan nyo nga tong sinasabi namin sa inyo. Kung may kilala man kayong kailangan ng ganitong advice, ganitong pagpupush to start somewhere, to start something, i-share nyo na tong video na to inspire at maging malayo pa yung marating nitong video na to. Mag-start na rin kayo mag-subscribe dito, actually kahit hindi sa amin, sa mga same contents na katulad namin. Piliin nyo yung papakinggan nyo, piliin nyo kung saan kayo ma-encourage. Eto na, thank you sa mga nagstay until the end of this live. Sana, naging happy naman kayo sa pag-share namin ng aming journey. And sana na-inspire nga namin kayo. Salamat po ulit sa pakikinig and see you on our next live.